daig. May ulo na. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik na naman ako. So may isa-try tayo ngayon. As you can see sa title natin, yung Consuka at yung Conegg. Pero ang gagawin ko ngayon ay ipaghahalo ko yung conditioner, suka at yung itlog. Tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi itatry ko sana, ihahati ko yung buhok ko na ang kalahati Consuka, ang kalahati Conegg. Kaso maiba naman, ang itry natin, ipaghalo yung tatlo. So, ang itatawag ko doon ay Consuka. Kasi Consuka, conditioner, suka, at itlog. Kaya Consuka. So, nakita ko sa mga ibang video na ang Consuka, sa mga tuwid sa mga tuwid, parang nagpapastraight, mas nagpapastraight ng buhok sa kanila. So, parang wala pa ako masyadong nakita sa ginawa sa mga katulad kong may kulot na buhok. Kapatid ko rin kulot yung buhok. Tapit! Diba? So, itatry natin sa akin ngayon. Sa yung tatlong yun. So, meron ako ditong ang gagamitin kong suka pala. So, nakikita ko kasi ito. Yung apple cider. So, matagal na sa amin to. Yung papa ko lang yung gumagamit nito. Kasi maraming benefits tong apple cider na to. Papayat, kahit pala sa beauty, pwede siyang gamitin. So, ano ba ang benefits ng suka? Sa buhok daw, itong apple cider, nakakapag-shine ng buhok. So, dry yung akin. Dry. Pwede ito, pwede. Pangalawa naman ay itlog. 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 Magkano bang itlog? 7. At conditioner. So, hindi ko alam kung anong conditioner yung hiyang sa inyo. Pero sa akin, ito. Yung color blue na to. My God, look, the egg. May ulo na. So epic, yung itlog na binasag ko. Papakita ko sa inyo, sobrang init. Organic kasi. May mukha na siya. Wakan mo mukha. Sisiw na siya. Sayang naman. Ito, binuksan. Ayan, may mata na siya, oh. May mata na siya, guys, oh. Diba? So, sobrang init. Lim-lim. So, ayun nga, naputol. At may lumabas na sisiw sa ating itlog. Kasi yung itlog po namin is organic. Kaya, kumuha na po ako ng dalawa para sure. Baka mamaya ito ulit may sisiw. So, wawa naman. So, 2 tablespoon ng apple cider. Kung wala naman kayong apple cider, suka na lang. Kasi ito natira pa to sa papa ko. Yung papa ko yung... Ay! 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 Nasok
So, itong conditioner, kahit anong conditioner, nahiyang kayo. So, ito hiyang ako dito. Ito sa color violet. Isang peraso lang. So, haluin na po natin. Ito na siya. Dry na siya. Hindi pa ako nag-shampoo. Kanina pala nagligo ko pero hindi ako nag-shampoo. back, guys! So, ito na po siya. Inalawan ko na. Kasi 30 minutes na nakalabas. Tingnan natin. May itlog. Oh? Oh. Mukhang malambot na siya. Ang ganda niya, ang lambot sa buka. Hala, ang lambot. Diyan may itlog na. Ito yun natin. Ito na. Ang ganyan. Hala, ang lambot na sa buka. Papatuyin ko lang, guys.
Sa paramdam ko, lumambot naman yung buhok ko. Tapos, ang itsura niya parang wet look. Wet look siya. Ang ganda. Ang ganda naman. Yung ganda niya, guys. Parang uulitin ko ito kasi yung buhok ko lang parang ano chef na. Lambot na, lumabot yung buhok ko. Wow. Thank you for watching.